guys. Kaya magmumukbang ako ng isda guys. So, mainit dito guys. Sinabi na pa kainit sa Pilipinas. Paano ang pagprito ng isda? Ganito lang Ito oh. lang ang alam ko. Kariling sikat. Mawak sa ano. Or nilindot mo na rin. Sunod-sunod. Sunod na ito. CD naman to. Una diya. Ito yung ulam namin guys. Sinula at saka prito. Init guys. Mainit sa Pilipinas guys. Kaya lutuin ko muna guys. Lulutuin ko muna guys. Mamaya kakain na kasi tinula ko ang namin. Babay mo na guys. Kasi lulutuin ko muna yung isda ko. Mamaya kakain na tayo ha. Hi guys! Ngayon nagkakain na ako. Maghahanda lang ako ng kanin ko at saka ulam ko ha. Saglit lang guys. Maria nga po. Maria na kayo kasi kakain na ako. Nauutot ako. Ay, nauutot. Sorry. Nauutot ako eh. Siya burong ingan. Ingoy. Sabaw, wala sabaw. Nandahan ka kasi. Mainit. Yung ulam namin guys. Ayan. Pinulang isda. Saka pritong isda. Halina na guys. Hello guys. Guys. Dito naman ang kontrabida. Kontrabida kong mahal. Ay, pahay na. Mainit. Hi! Kain na! Ito ang aming ulam. Gisogong babae. Makikita ko guys ang ari ng bisogong babae. Sidang amiga. Magsayin mo dahil ikaw anak ko hindi humiga siguro ano yung mo. Ano yung yahong. Wag mong yugasan na, di ba? Gilagyan mo ng prito, naghinugasan ko, na paano maghamigas dyan. Ano nangyari? Ito ang Wala, ikaw nagsabaw eh. nagsabaw. Nagsabaw.
Mantika talaga yan, hindi kay mura. May parang Ha? para sa ako. Magsag ulo. Hey guys, kainin ko dahil sa bundok. Pagkain ng probinsya. Sa bundok. Yung pagkain namin sa bundok, oh. Ito yung pagkain namin ng taga-bundok. Taga-bundok ako eh. Hindi kayo relate kasi yung mga mayayaman kayo. Hinit ko eh. Ano na? Mag-itlog nga dami ah. Burger ako sa katri. Ba na itlog ba kanain mo? Kagabi yun. Paano mo naging puro itlog? Yung puro itlog, itlog kagabi, itlog ngayon, yun ang puro itlog. Ayaw ko rin na. Sarap naman. Sabaw nga siya. Kumain ka ng sabaw. Meron lang sabaw. Nakain mo yung sabaw? Kain ka. Kain. Puro ka lang preto. Ngayon na pa. Pila ka sa nga high violin din sa Kamunggay. Survive pa rin yung malunggay. Hindi na yan, ang bantag. Hmm. Tinik ha? Mahal matinik na ba itong isda ito? Ang ingat ka.
Natinik ako. Sa aking partida yan. Sa aking partida. Bakit? Yung gana. Yung kasahan na. Pagin mo ka. Hindi. Sunod mo sa akin. Hindi naman tinigang kahit isa. Ang tapa. Mag-ingat ka eh. Maingat, di ko nga naman. Hindi mo nilagyan. Kinuha ng tinik. Kinain mo na. Oo, parang walang tinik eh. Ano? Bukugon. Ito. Bisugo nga, pero bukugon man. Hindi ba yung bukog, diba no? Tulingan. First. Hindi bukugon. Pagka... Ano yan? Panatinig ka. Wow. Ang matinig mo ka. Ha? Yeah. Kung may isda nga kuhan ba yung salmonete? Mag-unon ka tapos baloton o dahon saging. Ha? Marap. Alam mo ba mo? Balot mo. Nakasunod pa. Wala na salmonete. Ubos. Sarap. Ako magpare ba namatay? Guardia pa nga to sa sana, Darwin. Magpare na ako sa ninong ni Aha, anak ni Ruby. Bata pa ba yung kuya? Gatake sa high blood. Masarap pa. Si Kuya Boy, paring boy. Ano siya? Taga dyan, no? Ila Ruby. Taga dyan, Ila Ruby.
Oh, Gwardiya yun, sabi mahunong daw gwardiya, nag-construction. High blood. So, tingnan nita. Na-confine daw 2 weeks sa general. Matay pa rin. Ha? bali na, o bali. Mga gani, no? COVID na po. Suti artis yan ah. Ha? Suti artis yan ah. Kaya mo din Pilipinas, Hmm. ang BPI. Hindi pa ano, hindi mo talaga. Kasi dako man sila kwarta makuha. Wala kayo. Kwarta. Patyon ka na lang. Wala po kayo. Wala, may pellet. Pellet, pag-ilan. Pinhid nga. Sa itong ako gani pila ra may nabawas sa to. Ako pa. Just 10. Ang pagkalate. Bakit yung iba kung may pinhid halos wala nang bayaran? Ha? Hmm? Kaya, tao. Oh, tinik. Sige na. Sigdak po niya. Sigdak po niya ito. Bilbil. Mga pag-bilbil guys. Laag ba? Laagan. Busog-busog na. Ano na po? Pangalkan. Kita. Tao ko bigat. Ngawa nga ito na. Huwag ka tao-tao. Hmm? Hindi mo tayo naman. Hindi mo lagay? Gapon, 190 lang gani. Bugaya sa itlog. Sa katrin. Ano lang, puti mga awaran. Bahala nang lumagawa sila. Diba?
Kwaresma lang po God. Ha? Nan, di ko resma. May nga po. Lumiya sa mga pista muli na po karong April. Atong ticket, manaan ang yapon ko dito. Wala na siguro to, no? Butla, kasi mo, travel. Nakauli na ang tame. Pista sa San Vicente sa amo. Ha? Oh. Ha? Muhammad. Pirer sa amin. Ba di otro ang kuan? Kuan mo na mo, October mo na sa una, October 3. Pista. April? Ano yung otro mo nag-April? Kasi mo na, yung tao, nagtatapos sa yung pista sa April ngayon. Ito yung Lamig ang pista sa amin ba kay yung dinuguan no lamig ano lamig ang dinuguan sa ano probinsya. Pure ba pure yun nga dugo. Ay may lagyag mga tinais lamig eh. Di pareha dire no sa amin. Salamat guys. Ay, salamat doon kay Sis Eric TV. Hindi mo talaga ako lagi mo akong binibisita sa bahay ko. Sa lahat ng bumisita sa bahay ko, salamat. Eric TV, Roger, sino pa yun? Mamaya, magawa ko ng listahan. Bye-bye guys! Linis na naman.